Metro Manila! Handa na ba kayo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Basic. Wait lang, may why ba dapat yun? According to Kajot, dapat yata merong why. Pero ngayon, kung wala man tayong why, okay lang. As long as meron tayong ex. Ex-boyfriend? Ex-asawa? O ex-membership? Kasi bibihira lang yung ganun eh. Yung tipong good terms pa rin kayo ng ex mo. O diba? Ang layo ng tinalo ng topic, no? Ito lang pala yung gusto kong sabihin. Yung tipong maganda yung relationship ninyo nung dati mong kasama sa buhay. Yung ganun. Pero meron din naman yung ex-friends mo na bigla na ng boom, nasasamahan mo na. Or parang biglang nagkaroon kayo ng project together. Just like RIVERMAYA, na talaga nga namang inabangan ng sambayan ng Pilipinas sa kanilang reunion concert. And masasabi talaga natin na very nostalgic ang naganap nung nag-concert ang RIVERMAYA. Ito nga po ay Valentine date ng iba nating mga kabisyo. And yung iba naman talaga naiyak. Yung iba naman nakaramdam na parang, uy, ang tagal na ang lumipas. Nakaramdam ng katandaan sa buhay. Okay, pero nakakatuwang makita si Rico Blanco, Bamboo, Nathan, and Mark Escueta all in one stage. At ang dami natin balita in the past na these people aren't friends anymore. So, mga mag-ex-friends daw tong mga to. But because of this project, siguro naging magkaibigan na sila ulit. Or baka professional lang talaga sila. Kasi ang daming mga narinig may conflict daw si ganito sa ganyan, may conflict daw sa ganito ganyan. Ay, nako. Pero nagawa naman nila ng tunay at matiwasay at very successful ang kanilang concert. And I'm very sure yung iba dyan nating mga kababayan ay talagang hindi pa nakakaget over sa RIVERMAYA, the concert. And I'm sure yung iba pang mga nag-disband na mga banda in the past dito sa Pilipinas, magre-reunion na rin yan. Kasi may ganun eh. I petition for a reunion concert of this band. Mga ganun. Pero alam nyo ba, it takes a lot of courage and it takes a lot of a lot of money para mapagsama-sama yung mga ganyang klaseng individual artist. Kasi busy ng mga schedule niyan. Tsaka hindi biro nga. Again, yung ibabayad mo dyan. Kasi hindi lang po thousands yan. Million yan. Eh, ikaw kabisyo, meron ka bang ganun? Oh. Meron naman. Oh, milyong fats. Ganyan. Charot with darot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Siya kapiling ang babae na niniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only Basa Princess DJ Raqi Terra. And today, Monday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman, sige na, ipihit mo na ang volume ng iyong radyo. Wag ang iyong radyo, ha? Wag iyong stasyon mo, ha? Kasi ito na nga, ibibigay ko na ang patikan ng DJ Raqi's Secret Files.
Nabuntis ng asawa ko ang anak ng boss niya. OMG. Anong gagawin mo kung ikaw yung nandun sa posisyon ng secret file sender na yung asawa mo bigla na lang nakajontis ng anak ng boss niya? Papalag ka ba? O tatanggapin mo na lang? Kasi kung boss na yun, o malamang may pera yun, o di may pera ka. Charot! Uy, darot. Minsan talaga naiisip ko, no? Bakit may mga taong ganyan? Bakit hindi na lang magpaka-loyal? Bakit hindi na lang makapag-commit sa iisang tao? Ang dami pang dinojontis, ang dami pang kinakaliwa. Kakaloka. Eto, kakatapos lang ng Valentine's, no? Bakit ganun? May mga araw, may araw ng mga puso. Pero bakit walang araw ng mga utak? Sana meron ding araw ng mga utak. Ito yung mga hindi na nagiging marupok. Ito yung mga loyal, faithful. Ganun. Kakaloka. Gigigil na naman ako. Charot. Anyway, abangan mo yan sa aking pagbabalik. Kasama mo si DJ Raqi and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung manggapang sa Kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Raqi's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!